Sige, ito lang tas bridge. At papunta tayo ng first sa tunnel ng Cebu. Sa imabaw dyan, yun yung Plaza Independencia. At on my left, yun yung dineclare nilang yun Malacanang Palace ng Cebu. So, ito na. Made by the Japan Cooperation Project. 2010 pala to. First tunnel ng Cebu. At bakit natahimik ang mga kamunduhan? Halos kagipitan. Nahilo mga Deroy. Gagags. Ikutong ka Deroy. Alright, yun. Tapos doon sa ibabaw doon, nandun yung Fort San Pedro. Tapos nandun yung Pier Uno. Daungan ng mga barko, syempre naman. Anong building ito? Basta papunta tayo o papasok tayo ng Mandawi City. Yun lang yun. Pangalawang beses ko pang pumasok ng Cebu. Malacanang Palace. Naman dito. Itong karaan nga building ba mo ito gideclare na Malacanang Palace sa Cebu, pero murag Katuro mag-usab doon sa Plaza Independencia. ipasad mo murag napasagda na po to. Yes, ipasagda na po. Pag after ni Gloria, wa man gipadayon ni Noy. Tapos wala po kita dyan si Lulong Digong. Hindi mo nang datong kuhan sa kanang museum ba?